Ito na siya, mga ka-ersa. Sus, Mariosep. Apat ang butas, Panginoon ko. May nagbibuild pa dito ng ano. Mga bula. So, tingnan natin kung kaya nating remedyohan tong ganito karaming butas. Ayan, oh. Sa so meron tayong White Westinghouse na non-inverter na window type na repair dito. So ang history nito mga ka-ERSA, hindi siya lumalamig pero may bugas siya ng hangin. Then i-check natin dito mga ka-ERSA kung ano yung problema niya. Pero mostly sa mga ganito kasi nauubusan siya ng refrigerant pag chinek natin. May leak po ito. Ang unang testing natin dito mga ka-ERSA, lagi po sa evaporator kasi sa mga aircon na window type or ano pa man, ang kadalasang unang nagkakaroon ng leak talaga, mga evaporator. And then, kung sa fridge naman ang pag-uusapan natin, condenser naman po. Okay mga ka-ERSA, check ko muna to and update ko kayo paano check ng trouble ng leak nito. Okay, thank you and God bless po. Good afternoon uli mga ka-ERSA. So ito, nakikita nyo to, improvise ko lang to. No? Compressor lang po yan ng fridge. At yan ang ano natin, manifold. And then para malaman natin kung nasaan yung butas nito. So, kargahan natin siya. Sa high side po ako na gano'n, no? Naglagay ng manifold. Okay. Sige, umpisahan na natin. Ayan mga ka-ERSA. So, ang lagyan lang natin siya mga 150 PSI. And then, observe na natin yung leak niya. So, yan. May nakikita tayong bumubula na. Nakikita niya. And then, yan, 100. So, i-200 na natin kasi kaya naman niya hanggang 200 PSI para maglabasan lahat ng butas mga ka-ERSA. Yan. Pagka 200 PSI niya, i-utin natin itong isarado. Okay, 200 PSI mga ka-ERSA. Patayin nyo to. And then, pasingawin nyo. Kasi, may hangin pa yan sa loob. Ngayon, tingnan nyo to. Ayan. Yung butas niya. Ito na siya. Mga ka-ERSA. Sus, Mariosep. Apat ang butas, Panginoon ko. May nagbibuild pa dito ng ano. Mga bula. So tingnan natin kung kaya nating remedyohan tong ganito karaming butas. Ayan oh. Ito. Kita ba? Yan isa. Dalawa. Tatlo sa baba niya. At pang-apat to. Wow. Yan ang butas niya mga ka-ERSA. Apat ang butas. Ayan. Kitang-kita. Apat. So tingnan natin kung ano magagawa natin dito. Sana maayos natin to ng
mabuti para masilutong butas na ito. Okay, mga ka-ersa. So, nagbabalik tayo. Ayan yung in-applyan natin ng DevCon. Ang pag-a-apply ng DevCon, mga ka-ersa, 5 minutes po yan. Kasi ang DevCon, tawag nito. Yan, plastic steel na epoxy po yan. Tawag nito. Matagal pong matuyo yan. Mga 5 minutes po yan, mga ka-ersa, ano? So, yan, ano natin. And then, ito, isusunod ko na rin itong isa. Yan, ito, mga ka-ersa. So, tapos, ito yung sa may tawag nito, yung DevCon, yan, yan. Tapos, ito yung chok na una kong ginamit. So, ito, DevCon naman ang ginamit ko. Okay, lilinisin muna natin yan, mga ka-ersa, no? Yan, linisin natin itong mabuti bago natin applyan ng DevCon. Pagkatapos, may, kung may hot air kayo, painitan nyo to. Huwag po apoy kasi nagaanak-anak yung ano nito pag inapuyan nyo to. Yan. Dumadami yung mga maliliit niyang butas kasi manipis na po ito. Okay mga ka-ersa? Okay, balikan ko kayo. Thank you. Hey, good morning mga ka-ersa. So, today, ito, alas 4 pa lang ata. Umaga alas 4. At ito yung ginagawa nating aircon. Ayan siya. So kahit na hindi ko ininitan to, nasa 200 PSI. Nag-aanak-anak pa rin yung leak. So pinagtiyagaan naman natin siya mga ilang araw o linggo din. Ayan siya. So, ikakabit na lang natin ito ngayon na sana nakuha rin siya sa tiyaga. Pero, binabad ko naman siya. Nilagyan ko siya ng pressure under 200. Nasa 200 PSI din. Alam naman natin yung standing pressure nito. Yung pagka hindi siya umaandar. So, kabit na lang natin ito ngayon. At, kargahan natin ng freon. Check natin kung magluloko pa siya o hindi na. Okay, thank you and God bless po. So, vacuuming na tayo mga ka-ersa. So, pagka nagba-vacuum po tayo, ang ginagawa ko po, ganito, sasarado po siya. May, pasensya na, malabo yung camera natin ha. And then, bubuksan ko uli siya. Mga 10 seconds ganyan. 15 seconds i bubuksan ko uli siya. Yan, pag nagba-vacuum ako. So, ang pressure ng ano natin dito pag nag-vacuum tayo, ano natin siya hanggang negative 30. Yan mga ka-ersa. So, pagka halimbawa nasa negative 30 na kayo, depende sa manifold nyo kasi sa akin medyo may problema na yung manifold ko, tawag nito, yun lang yung titingnan nyo, negative 30 na pressure, kulay green siya, yan, pababa. And then after nun, hindi kaagad kayo magpipray yung recharge, so observe nyo muna sila, pinakamatagal natin mga 30 minutes. Pagkatapos nun, saka na kayo mag-proceed pagka hindi siya umangat. Kasi pagka umangat siya, i-check nyo na sa mga hininang nyo kung may tawag nito, kung mayroon siyang leak sa mga hininang nyo. Yan, observe na lang natin siya hanggang negative 30, hintayin natin and then magpipray yung recharge na tayo after na ma-observe siya natin ng 30 minutes. Okay mga ka-ersa, balikan ko na lang kayo. Okay mga ka-ersa, so charging na tayo ngayon. So sa akin, sa binabasihan ko, liquid muna yung charging natin and then afterwards po nun, tawag nito, gas na, daan-daan lang yung charging natin. And then, ito, tinatandaan ko to na kailangan yung yellow nito mawala. And hintayin na lang natin yung mawala.
So masyadong mahaba yung video, ayan. Kung halimbawa hihintayin natin yan, pagka natunaw na lang yung yelong yan, saka ako kayo babalikan, mag-charge muna ako ng standard ng pre-recharge natin na R222 dito. Okay, thank you mga kayers ng God bless po. Yung mga kayersa, balik tayo. So ayan, tunaw na siya. And then, nagmo-moist na yung gilid niya. At ang pressure na hinahabol natin dito is 60. Yung running pressure niya. So, ang kung titingnan natin sa chart, 60 hanggang 72 yung running prion recharge niya, standing running pressure niya. Yan mga kaelsa. And then yan, serve na lang tayo dito mga kaelsa. And after na mag-stabilize siya, itawag dito. Saka na natin to isasarado. For the meantime, bukas muna siya ngayon habang ino-observe natin siya mga kaelsa. Okay po, i-observe ko lang to. Maabot niya na yung ano, yung standard pressure niya. Okay lang po, mababa lang po yung pressure na yan. Ano, kahit mag 60 tayong sakto, 61 or 62, wag lang tayo lumampas ng 72 na standard na running pressure niya. Kasi pag tumaas tayo doon, hindi rin maganda ang lamig na kalalabasan ng ating aircon. Kung ano lang po yung required sa kanya. Okay, thank you mga ka-airsa. Balikan ko na lang kayo siguro pag naka-assemble na to. Thank you and God bless po. So, naka-assemble na siya ngayon mga ka-airsa. Nilinis na rin natin siya. At yan, nakikita nyo naman. I-test na natin siya ngayon. So, wala sa akin yung thermal gun ko, no? Pero, kung i-check natin yan, kung gusto nyo makita, pwede natin kalasin to. Lagay natin muna to sa taas. Okay, ingat pa bumagsak. Okay, mga tawag nito, no? Yung mga clients ko dyan sa labas, para makita nyo rin na fully functional yung aircon nyo, sisilipin nyo po dyan sa gilid, ilawan natin. Share ko lang to sa inyo, no? Yan. Dapat sana po yung gilid ng evaporator coil natin hindi nagyeyelo at hindi tuyo, kailangan nagmo-moist po. And then kailangan maglagay, mayroon siyang tubig dun sa baba. Yan. Okay na siya mga ka-air, sa malamig na siya. So hindi na rin nagbi-build ng yelo dito sa gilid kasi standard yung pressure na kinarga natin sa kanya. At samantalain ko na rin dito, gusto ko lang pasalamat kay Sir Benji, tawag nito eh. Thank you boss, dahil nagtiwala ka sa ERSA at yung history natin nito, nag-clinic tayo and then tawag nito, after mga ilang days, humina yung lamig niya at sinubukan natin kargahan at nawala uli. And then yung pala may leak na siya. Okay, shoutout sa iyo Sir Benji. Thank you. Okay, also shoutout ko na rin yung mga kasama ko sa work, sila Boss Jorens, yan yung tawag nitong aking partners pagdating sa pag-aasikaso ng mga energy conservation system. Mga ka-HMM natin dyan, sila Boss Dave, Godfrey, Neil, sila Jade, si sino ba to? Yung size 31, nakalimutan. Pasensya ka na pre, pasensya ka na. Yan. Okay, sa mga dating kasama naman sa ICT, si La Care, si Kelvin, si Edon, si Evalo, si Andres, si Boss Ken, yan. Okay yan, sila Boss Ken. Thank you, eto, nag-observe na lang ako ngayon and nakikita nyo po, nagmo-moist na siya. Ayan, kailangan na mamasa-masa po yan, ano, ayan o. And then, pagka mga nasa 15 minutes ka nang nagpapa-under nitong aircon, kailangan, tawag nito,
Ayan, hindi na niya kayang pigilan yung nag-build na tubig. Tutulo na siya doon. Okay, thank you po. Thank you sa lahat ng supporters ng ERSA. At ipapaalala ko lang po sa inyo, ito po na ginagawa namin lahat, pero huwag po kayo masyadong bumilib sa ERSA dahil hindi po lahat ng technician ay immortal. At hindi rin po lahat ng technician tawag nito. Hindi natin maiwasan. Walang perfecto sa mundo. Meron minsan bumabackjab. Okay, thank you mga ERSA. And God bless po sa lahat. Thank you.